Ganito na lang ma'am, no? Samahan niyo na lang po ako doon. Bubuksan niyo po yung nasa inyo. Meron po kayong lilipat na So good afternoon po sa ating lahat, and syempre sa ating birthday celebrant Ma'am Carlin Rosario. Alam kong napakalayo po ng nilakad niyo ma'am, and worth it naman po itong nilakad niyo since nakita niyo naman po ang munting regalo sa inyo. And alam ko ma'am, alam niyo na kung kanino galing tong surprise na ito, and meron din po silang message, short message lang po, nababasahin ko na lang po para sa inyo, okay? Ayan. Basahin ko na lang po yung message nila. Happiest birthday, babe. Wala man ako sa tabi mo, yung pagmamahal ko sa'yo ay hindi magbabago. I love you always and enjoy your special day from Mr. De La Cruz. Ayan, palakpakan naman po natin si ma'am. Ayan ma'am, and since meron din po silang short message na naka-prepare for you, hingin na lang din po namin yung message nyo para sa ating sender, Mr. De La Cruz po. Okay na yun, ma'am? Alright, so may request and everyone na sabay-sabay din po natin kantahan ng happy birthday ang ating birthday celebrant. Alright, kantahan po natin si ma'am. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Alright, yung mabilis naman po, sabay-sabay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Alright, and ma'am, meron din pong cake na nakahanda. Dito na lang po sa harap. Alright, dito na lang sa harap. Ayan, and pasindihan na lang saglit. Hindi kaya? Hindi kaya. Alright. Ayan, mahangin. Okay, mag-wish na lang po muna kayo, ma'am. And at the count of 3, hugaw niyo po yung candle, okay? Okay na po yung wish. And 1, 2, 3. Yun! Once again, happy 23rd birthday po sa inyo, ma'am. And picture na lang po kayo, ma'am, dito po sa gitna sa